sample. Uy, mais. Oy, ano signal? Miss, fix. Ano to? Letter? Uy. Ha? Ba't bumabaluktot yung L? Kailangan diretso. Taas pa. Hanep pa. Kailan ang foundation day mo? L. Ayos. Okay. Okay. LD. Yun ang L. Ito ang D. DL. Pili na. Ready, go! George! Yeah. Ano na? LD. DL. Ano L? Nasa D ka eh. L ka ng L eh. Nasa D ka. Oh, D. Okay, wala pa tanungan pero panalo na agad kayo ng 1,000 peso load from Globe. May cash pa, dala ni Joyce! Joyce. Baby Babe Joyce! Eto si Joyce. Ayan na, Joyce. Go, Joyce! Aba. Oh, ano to? Oh, Joyce! Sumakit na dyan. Ayun na. Buhay bigyan na. Oo, ha? Oy, oh. Yun na, oh. Aba. Oh, Hoy! Oh! Aba! magaling. May ganun ba? Oh, ano na? Go, Joyce! Ano, sayawan na ba eh? Nahilo. Kalimutan na. Uy, oh. 2,000 piso. 2,000 pesos. Nahilo si Joyce. Ang hapdi raw. Ang hapdi. Mahapdi. Alin ang mahapdi? Ang puso mo? Foundation? Lamig ng kamay mo! Okay. Ready ka na sa L? L for Lecky. Okay. Tawagan natin si Nara.